kabaldog. Biyahe na naman ako ngayon. I-pick up na naman kami ng Volvo excavator. Kaya samahan nyo kami mag-pick up ng excavator. Yes na kami. Lalabas na kami mga kabaldog. Let's do this! Ingat ka dyan. Kulilan ko. Felix. Felix.
pipick up pa namin ng excavator. Yun mga kabaldog, naantay ko na lang yung yung mga susi, tapos magkakarga na kami. Ando pa, pinupuntahan pa nila tsaka nagpapa-entry pa sila para pupunta yung checker dito. Kakarga na ako kabaldog. Yan, pakarga ko. Slingin ko muna yung nasa bungad para makalabas yung yung unit na ikakarga ko.
Kakarga na kami, mga kabaldog. Ito yung pakarga ko. Yung protocol ko, ayaw nila sundin. Papasok kami doon sa loob mga kabaldog kasi kukuhanin namin yung yung crates or box. Kasi may yan accessories na naka-box. Yun ang kukuhanin namin ngayon. Kaya
Tapasok kami sa loob. Yun, may karga na kami mga kabaldog. Tsaka may gate pass na kami. Maraming salamat sa suporta nyo. Tsaka sana hindi kayo magsasawa. Kaya sa susunod na lang. Until next time, mga kabaldog. Thank you sa mga suporta nyo. Keep safe everyone. Thank you. Bye-bye.